Good morning guys. Ayan, kagawa ako ito, magluluto ako ng tangi snack. Ang bida natin is si potato. Ayan, ito potato. Ayan, ayan daw. Ayan, kay potato. Ayan, ang dami kong potato. Ayan, so, ayan. O, diba? Ang taba ako pala sa camera. Alright, ito po ang ating iluluto ngayon. Be the best, si potato. Ayan, ito si potato natin. Ano kaya magandang gawin kay potato? Ayan. Ay, meron na palang siraw. So, itatapon na natin ito. Hindi na kailangan yan. Ayan, at tara, ano kaya maganda? At nag-uugat na siya, nagkakaroon na siya ng ugat, ng ating potato. Ayan, ano kaya magandang gawin dito sa potato na to? Tara, pakuluan na natin. Pakukuluan na natin to. Ugasan muna natin si potato bago natin pakuluan. Tubig, lagyan na natin ng tubig. Ayan. Alright, pwede na siguro ito. Ayan, nag-experiment na naman si host. Diba? Ayan, maganda kaya, ano kaya magandang gawin natin? Pakuluan lang muna natin ito. Ayan, pakuluan na natin si potato. Igamit, ayan na. Ayan. Ayan. Okay. Tanay-nanay-nanay. Pakuluan lang natin siya. Hintayin natin kumulo. Kumukulo na siya. Ayan, kumukulo na. Tignan natin kung siya ay malambot na. Tutusukin natin na sinitor. Ayan. Tignan natin kung ay, hindi pa. Okay, hindi pa siya malambot. Ayan. Ano kaya maganda natin pwedeng gawin kay potato? Ayan. Hindi pa siya, ano, matigas. Matigas pa. So, mamaya. Ah, namash ko na ang ating potato. Ayan. Mash, mash, mash potato. Naging mash potato tuloy ang ating niluluto ngayon. Ayan, o diba? Minash ko siya, tapos nilagyan ko ng asin, sugar, konting sugar, konting asin, flour, dapat wala siyang milk, nilagyan ko tuloy ng milk. Ayan, kaya medyo, ano yan, mashed potato, naging mashed potato. Lagyan natin ng bawang at sibuyas. Ayan, yung sibuyas, may dalawang klase kasi ang sibuyas. Red onion and yellow onion. So, magkaiba po ang kanilang, ano. Very strong kasi ang, ano, ang lasa ng red onion. Kaya, mas gusto ko yung sweet onion. Ayan, ang kulay puti or yellow or whatsoever. Ayan po, binabalatan natin ang ating onion. Anin ko siya, medyo liliitan natin ang paghati ng ating onion at bawang. Oo, para naman na hindi masyadong malasa, parang may pagkakonting kick lang sa paglasa natin sa onion at bawang at sibuyas. Ayan, hati-hatiin natin yan ng maliliit at mas maliit pa mamaya-maya. Ayan, liitan lang natin ng konti ang paghiwa sa ating sibuyas. Ayan, okay. Ayan na. Ayan, ayun. Malapit na. Next natin dyan ang ating bawang. Hatiin din natin ng maliliit, pero mas lalo pa natin paliliitin ang paghati sa ating sibuyas at bawang. Ayan. Okidoki. Ayan. O, diba? Wala kasi ako ibang mailagay sa ating mashed potato. So, subukan natin ang bawang at sibuyas na ilagay. Ayun, o di ba? Yung iba kasi nilalagyan pa nila ng mga palaman, hotdog, cheese. Ako ito na lang ilalagay natin, kung ano na lang nasa ref or nasa ating kitchen, ito ang ating ilalagay. Bawang at sibuyas. Ayan. Next natin ay ang ating bawang. Ayan, si bawang. Ayan, as you can see, sabi ko sa inyo, dudurugin ko muna. Tatanggalin muna natin ng isa-isa ng ating mga garlic skin, tapos tsaka natin siya dudurugin. Hati ng maliliit at mas maliit pa mamaya. Ayan, o, diba? Ayun, sige, go, host. Pukpok pa more sa ating bawang. Ayan, napakasarap na bawang. Masarap din pala ang sibuyas. Oo, kamatis, tapos may sibuyas. Kahit hindi mo na siya igisa. Ayan, maraming benefits ang bawang at ang sibuyas. Ayan, ilalagay natin yan sa description ng ating. Usually, yun naman talaga ang unang-unan sa pagluluto, ang bawang at sibuyas. Ayan, di nabawala sa pagluluto ang bawang at sibuyas. Ayun, no? Okay, balat pa more doon, balat pa more dito, si host, sa ating bawang. Ayan. Okie-dokie. Ayan, naging mashed potato ang ating ginagawa. Pero yung iba kasi talaga, usual lang ginagawa nila, kung hindi giniling, hotdog, or cheese, ang nilalagay nila sa loob. Sa akin, hindi. Ihahalo natin ang bawang at sibuyas sa ating mashed potato. Ang sarap, ang bango, at ang sakit sa mata ang bawang. Sibuyas pala, sorry. Ayan. Okie-dokie, ayan na, malapit na tayong matapos sa pagbabalat ng ating bawang. Ayan, hindi talaga nawawala sa pagluluto ang bawang at sibuyas. Ayan, merienda or snack ang ating ginagawa for today. Ayan po, ayan o. Actually, yung patatas, nung isang araw pa yan, ngayon, kung makikita ninyo sa ating unang scene sa ating video, ay may ugat-ugat na, nagkaugat na dahil ang tagal na sa ref. Alright, ayan, ito naman ang ating manual grinder. Iga-grind natin ng konti ang ating bawang at sibuyas. Ayan. Kung nakikita ninyo, kung ano ng mga nakikita nyo talaga sa akin pagluto, yan po ay mga regalo lang sa akin. Hindi po yan binili galing sa akin. Ayan, hindi ko po yan binili. Yan po ay mga regalo sa atin. Ayan, so very useful gift ang mga niregalo nila sa akin. So ayan, gagamitin natin ito. Igagrind natin ng konti manually ang ating bawang at sibuyas para medyo ano lang, medyo okay, medyo hindi masyadong malalaki ang pagkagat sa ating mga bawang at sibuyas sa ating mashed potato. Ayan. Naging mashed potato na ang ating niluluto. Ayan. So, ano kaya ang niluluto ni host? Kung ano-ano na lang niluluto ni host dito, Ayan. Hindi maintindihan kung anong niluluto ni host. Basta, may mashed potato na tayo. Masarap ang mashed potato, in fairness, yes. Totoo yan, masarap ang mashed potato. Dinamihan ko ng konti ang asin para lumabas yung lasa ng potato. Actually, kahit sa talong, ayan, o diba? Medyo durog na siya. Yung ating bawang sibuyas. Sa talong, kahit kung ipiprito ninyo, lagyan nyo ng, ng asin. Yung sa ibabaw niya, hindi doon sa may balat niya, mas lalong lumalabas yung lasa ng talong. Alright, ayan, lalagay na natin, nahaluin na natin sa ating mashed potato, yung ating bawang at sibuyas. Ayan, kung hindi nyo naririnig yung mga sound effect ng ating video, dahil medyo inano ko siya kasi ang lakas ng sound ng ating kapitbahay, baka tayo ay madali ni Lolo Panot. Kaya naman ito, ayan, boses ko lang ang naririnig ninyo. Ayan, kasi ang lakas ng sound ng ating kapitbahay, baka tayo ay ma-CPR. Kaya naman, ayan, so wala tayong background sound. Boses ko lang ang naririnig ninyo sa ating video. Ayan. Okay, halo-halo pa more si host. So, imimix natin na mabuti ang ating bawang at sibuyas sa ating mashed potato. Ayan, flour, itlog, tapos may milk. Dapat wala yung milk. Nalagyan ko ng milk. Kaya naman, okay lang. It's okay. Oo. Mas maganda na yung so, sa susunod pag kayo ay gagawa nito, wala ng milk. Ayan, kasi naging basa siya. So, okay lang, it's okay. Walang problema dyan. Maluluto at maluluto pa rin. Unlike, ayan, dagdagan natin ng flour. Dinagdagan din natin kanina ng asin para mas lalong sumarap. Lumabas yung lasa ng potato at bawang at sibuyas. Ayan, oh. Dapat walang milk yan. Nalagyan ko ng milk. Ayan, yung powdered milk nalagyan natin. Ayan, kasi gusto ko yung masustansya. Bakit? Kahit wala namang milk, masustansya pa rin siya. Oo, nalagyan ko siya, nagkamali lang tayo ng ating paglagay. Pero anyway, maluluto natin ito. Oo, unlike sa pag-baking, sa pag-bake naman, pag ikaw ay sumobra sa measurement pagdating sa baking, wala na. Sira ang iyong baking. Kaya naman, mas gusto ko matutunan ng pagbe-bake. Kaya lang, wala tayo mga kagamitan pagdating dyan sa baking. Sabi nila, bakit hindi ka mag-bake? Hindi, pwede naman mag-bake ng no oven, sabi nila. So, siguro sa susunod na lang siguro. Or sa ibang araw, sa susunod na mga araw pa, bago tayo mag-bake. Pero ito ang aking, dito ako na-enjoy. Na-enjoy ko talaga ito sa pagluluto. Kaya naman, binavlog ko lahat ang aking niluluto. Ayun, oh. Ayan, so ayan, inihanda na natin ang ating flour again. Yung ating itlog. At breadcrumbs. Yung breadcrumbs, matagal na rin yan dyan sa ref natin. Naka-stack lang. So, ayan, yung itlog, unahin natin yung itlog, babatiin muna natin. Hindi ko na siya nilagyan ng asin kasi masyado ng salty ang ating pagkain. Ayan. Alright, ayan, batiin na natin yung ating itlog. Tapos maghuhulma tayo sa ating mashed potato. Ayan, okie dokie. tayo po ngayon ay mag-start na. So, ayan. Tayo ay maghuhulma, kaya lang napasyadong malagkit ang ating mashed potato, and at the same time makapit sa ano, malagkit siya. Oo, malagkit siya in real life. Ayan, malagkit at kumakapit sa ating kamay ang ating mashed potato kasi nasobrahan ko ng siguro nasobrahan ko sa ano to, sa gatas, powdered milk, kaya naman ganyan siya, masyado malagkit. Ayun, o diba, lagay natin sa flour. Actually dapat ang nasa kamay mo, isang dry, isang basa, kaya lang medyo na ano ako, kaya pinagsabay-sabay ko na siya. Ayan, so ayan, i-dredge natin, dredge ba tawag doon? Ayan, o, diba? Ilalagay natin siya sa flour para medyo hindi na masyadong madikit sa ating kamay ang ating ginagawang potahe or menu sa ating merienda. Yan, makikita nyo, ayan, tapos ilalagay natin siya sa itlog. Ayan, lagay natin siya, ayan, hulmain natin ng konti, para hindi na siya masyadong madikit kasi may flour na. Oh, hindi na masyado, unlike kanina, talagang madikit siya talaga sa kamay. Ayan, kung makikita ninyo, ayan, tapos ilalagay natin sa itlog para next natin sa breadcrumbs, para kumapit ang ating breadcrumbs sa ating potato, mashed potato. Ayan, ayan, nakahulma na siya, inulma na natin, lagay na natin sa ating kumukulong mantika. Ayan, hindi nyo naririnig at hindi nyo nakita ang aking paglagay kasi medyo madumi ang ating kamay, kaya hindi ko ang ating camera. Ayan, oh. Ayan, gawa pa tayo ulit. Oo. Hindi nyo naririnig ang ating mga sizzling dyan or pagpiprito o yung ating dyan. Di masyado marinig kasi malakas ang music ng ating kapitbahay. Baka tayo ay mas CPR. So, ayan. So, mas maganda na yung ganyan. O, diba? Ayan, hindi na siya masyado madikit sa kamay kasi may flour na. Yan ang use ng flour para hindi dumikit sa ating kamay ang ating mashed potato. O, diba? Si mashed potato ay pinirito ni host. Ayan. O, diba? Maraming pwedeng gawin talaga sa mashed potato. Ayan. Pwede na natin kainin sa dapat talaga ang mashed potato dahil luto naman siya. Pero mas gusto ko, nagka-crave ako sa prito-prito. Kaya, yeah, prito-prito tayo, frying. Another one, gawa pa tayo maya-maya. Ayan, dumidikit siya talaga sa kamay. Pero unlike kanina, talagang madikit talaga nung wala pang flour. Ayun. O, diba? Ayan, hintayin lang natin na maluto ang ating pinipritong mashed potato. Mashed potato, pinirito. Marami talagang actually dapat yung mashed potato natin ay lutunan man na yan. Minash lang natin, ilagyan lang natin ng milk, flour, salt, and sugar. Ayan. So, nagkamali tayo ng lagay. Siguro napasobra ang ating powdered milk. Kaya medyo masyado siyang mabasa. Actually, dapat talaga wala talagang milk yan. Or mali lang yan talaga yung measure natin. Pero napasobrahan ng aking milk. Kaya madikit. At, ayan, medyo na siya. Ayan, gawa pa tayo. Actually, ang dami kong nagawa. Iba-iba ang magkaiba ang mga hugis ng ating nagawa dyan. Ayan. Hindi nyo marinig yung ating sound dyan kasi malakas ang music ng ating kapitbahay. Baka tayo ay mas CPR. Ayun, sarap. Super sarap. mabango siya. Oo, mabango siya. Kumbaga yung potato, yung bawang at sibuyas nagsama. So, nag-combine sila. Kaya pagka piniprito ko, ang sarap. Ang bango-bango. Mabango siya. Grabe. Ayan, bilog na ata yung nagawa ko. Next na ginawa natin, bilog na kanina, pahaba. Ayan. Okie-dokie. Malapit na tayong matapos. Ayan, dagdagan natin ng breadcrumbs. Kasi yung breadcrumbs, yan yung lalo pang nagpaparutong sa ating menu. Ayan. Yan yung nagpapalutong dyan. Ayun, oh. Ang sarap. Grabe. Yes. Ayan. Hindi pala. Pahaba pa pala yung aking nagawa. Kasi may bilog dyan na ginawa natin. Alright. Ayan. O, diba? Parang ang kalat ka. Makalat talaga. Talagang makalat talaga yan. Pag ikaw ay nagluto ng ganyan mga klase, makalat po talaga yan. Oo, kasi yung flour, ayan, o diba? Okie-dokie, ayan o, piniprito na natin, ayan na, piniprito na natin ating mga first batch, yung ating first batch, ayan, piniprito na natin, hindi nyo rin pa rin marinig ang pag-sound ng pagpiprito ni host dahil nakamute pa rin dahil baka tayo ay mapalo, kaya ayan, ang lakas kasi ng sound ni kuya dito, kaya ayan, so mas okay na yung ganito. Ayan, ang sarap na yan. Kailangan natin ayan, brown na siya. Ayan o, ang sarap, ang bango talaga, grabe, ang bango-bango. Kasi yung bawang at sibuyas, tapos yung flour, yung milk, and then the potato, nag-combine sila. Ayan, ito. Second batch na ito, may bilog na. Ayan, makikita ninyo sa ating piniprito. Actually, dapat talaga deep fry siya, kaya lang ubos. Ayan na, ito na yung unang batch. Deep fry dapat talaga siya, kaya lang, ayun. Ayun na nga. Siyempre, ayan, o diba? Ganda-ganda ng ating design. Ayan, ang aking croquette. Ayan, croquette. My version of my croquette. Ayan, sarap-sarap. Okay, sabayan mo pa ng lemon juice. Ayan, lemon juice. Ayan, o diba? Ang sarap. Sabayan pa ng lemon juice. Yummy, yummy. Ayan, o diba? Sarap. With lemon juice. Ay, mahal. Pakiano nga? Sarap. Merienda time. Ito mahal o. With lemon juice. And yung ating lemon juice. Yummy, yummy!